mga master, andito na tayo sa spot natin, no? So, yung gamit kong lure pala is ano, ito, bigay ni Strikers Anglers Club. Ayun. First cast tayo, first cast. Kanyang ko ba na si Paul ni Hap? So, ayun mga ka-master. Ayun mga master. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga, buhay na pangingisda. So, andito kami ngayon sa walang pangalan na isla. So, Boys Buhay na fishing. Tingnan niyo ang daan mga Boys Buhay vlog. So, kasama ko si Master Robert at si Master Paul. Yan. Ito kami yung sarman muli ng 30 kilos na. Galing sa ano to, galing pa sa barko. Kakababa lang sa barko. Nasa na tali ron. So, diretso. So, di namin alam yung daanan mga ka-master. Si first time pa namin pumunta dito, no? Dagan ni Paul. Ito na bit. Kapit ko na mo Paul mga Bet. Paul. Ito na yon, itong isda. So, update na lang mamaya mga master. Pagdating namin dun sa spot. Vlog ka part. Wala likod basta mga laruin din sa Bayabas na. Bayabas to, baka may ito Bayabas. Ayan. So, first time ba namin makapunta rito. Sabi nyo nga master. Di namin alam kung anong pangalan ng isla na to, no? Ayan. Dito. Tara, dahil mo lagi lagi. Diyan, lahos na. Daan. Putol tayo, tara, ka ng mga Oh, yan, no? largo na tad. Naog ka tad dito. Bali, doon pa kami papunta mga master. Yung dagat is nasa likod niyan. So, unahan pa. So, ayan po mga master, no? So, mag-alas 6 na. So, medyo na-late kami ng dating. Kasi, nahanapan namin yung daanan. Wrong turn. Boys Buhay fishing. Huwag dyan. Yan. Lihat daanan dyan. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga master, so huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit mo yung notification bell para ikaw yung makauna na makakita sa mga bagong upload, no? So, thumbs up mga master, no? Yan. Up ng master. Shout out sa mga angler dyan. Malapit na po tayo sa dagat. Yan. Grabe yung daanan mga master. Yan, so andito na po tayo sa dagat mga master. So, ayan po, ayan. Sa wakas, nakalabas na rin kami. Oh, pwede rin, no? At tatuagi, no? Hunas man. Yan, so andito na tayo sa dagat. Yan, no? Kitang-kita na yung dagat ng master, no? Mga kamaster, mauna na kayo kasi ano. So, di namin alam kung saan yung daanan dito. So na ako mga kamaster. Pukot mo na kayo mga kamaster. Pukot sa dyan, master. Hindi na yung din may pawot na, no? Tuon ka no. So, ayan. Andito na tayo sa spot natin. Pero medyo punta tayo doon sa unahan. Kasi medyo malalim doon. Dito is mababa lang yung tubig. Ayan, no? So, grabe mga master. Tingnan tubig dito sa motor. Naiwan pa yung tubig namin. Malayo na rin yung nilakad namin mga master, no? Yung rod natin is medium light na shadow for the wind. Tapos yung reel natin is ano? Yan, no? Shimano FX 1000 series. Wow. Tapos yung ating braid is ano? Sige ko ano? 6 pounds. 6 pounds na pabilos, ha? Pabilos. Tapos yung leader line natin is ano?
ito, gamit ko fluorocarbon Yeah. 3.5. Yan. 12 pounds siguro. Tapos na tayo mag-sit up. Yan. So ito yung sit up natin. So lakad muna kami ng kunti. Kasi di pa kami nakarating sa spot talaga. Di pa namin alam yung daanan dito. Lugsong gadot. Umniganan? Dire? Wala dia. Dili na mo. Dito tayo. Kami mga master. Ayan yung master oh. Ito. Bantay sa mata dot. Mo. So ang sa dire mga master. Grabe, buhis buhay. Bawal gitu. Dili ay. Paik sa anak. So kitang-kita na yung dagat mga master oh. Ito yung buhis buhay fishing. Ayan. Sila mabaw po mo kayo. Di ba kayo masangan kung mo? Di na ay lagi patiblong. Retrieve lang kadritso. Ayan na master. So ayan oh. Kita na yung dagat mga master no. So bali wala pa lang ano ngayon. Ayun, katangagin po. Kaya pirmi na mag-sleep lang po dito. Ano master, walang low tide no, high tide to, kaya dito lang kami sa may pangpang. So pangpang muna kami. Yan. Yan mga master no. Yan no. Nasa tuktok na tayo. So maganda rin dito mga banda mga master. Kaso sobrang ano lang, sobrang taas doon. Yan no. Oh, ayun. Try natin mag-cast. Ayun mga master, andito na tayo sa spot natin, no? So, yung gamit kong lure pala is ano, ito, bigay ni Strikers Anglers Club. Ayun. So, first cast tayo, first cast. Medyo maalon ngayon mga master. Ito mga master no, so wala pa tayong nahuli mga master, kaya vlog muna ako mga master no. So grabe mga master, malalim kasi yung dagat, hindi low tide siya, kaya minsan lang tayo makahuli ng isda. Ayan, so, ayan si Master Paul, tapos si Obet is ano, pahinga muna siya saglit, relax muna siya no. So minsan lang po tayo makapag-upload mga master kasi ano, busy sa trabaho. Kaya minsan lang tayo makapag-upload ng video no. So pag may time, so fishing, tapos vlog. So ganoon lang po. Yan. So sana masuportahan niyo pa rin ako mga master. So sana mag-subscribe din kayo sa aking YouTube channel. Ayan. So
ayan po mga kamaster. So, wala pa ring strike. Tatlong oras na kami nag-cast, wala pa ring strike, no? So, nagdesisyon lang mga kasama ko na uuwi na lang kami. Meron kaming huli. Okay. Yan. Kasi magtatatlong oras na, tapos mag-aalas 10 na. Kaya, Hey mga kalkuma. na pag-isipan namin mga master, no, na uuwi na lang. Better luck next time. So, next time na lang tayo mga master. So, sana sa hindi pa nakapag-subscribe, so mag-subscribe na kayo para sa susunod na fishing namin is updated kayo, no, sa mga video na i-upload ko. So, yan po yung view mga master, oh. Yan si... Yan. Huwag lang yung Andun yung tabugon dun. kuha ko lang. So, ayan po mga master.